Management. Nag-hazard ko sa hindi na ako mahirap i-ito. Pero, actually, ang sumasagot ko talaga sa akin, China. Nagtutulong po talaga kami sa training. Kumakanta ko si Ate Maloy ng natutulong din po kami sa training. Kaya kayo sa pagtrabaho ka, almost 2 years po kami nag-training. Everyday. May times na nag-training po kami, hindi talaga kami makakaulog. Hindi po, dito po may gusto po ng Korean coaches. Mahirap. May times talaga na-check ko hindi po. Times na gusto namin sa hindi. Di ba? Pero deserve this one. Hindi po about devotion. Kasi ba? Ano yan, did you? No, that question. Sa